Mga kahugot sa kusina, ito po yung ating hipon. Malinis na po ito. Tinanggal ko na rin yung kanilang mga paa. So, ready na po tayong magluto. Yan, as makita nyo, maputi po yung ating hipon kasi po foreigner po siya. Unahin muna natin gawin yung ating sauce mga kahugot. Kaya meron tayo ditong sili, parsley. Meron din tayong asukal. Meron din tayong soy sauce at saka broth. Siyempre, ang ating kawali yung maliit, kailangan natin ng 100 ml na broth. At saka 50 ml na soy. Lalagyan din natin ng 1 teaspoon of white sugar at kailangan lang natin tunawin yung asukal. Kaya ihalo lang natin hanggang sa matunaw yung asukal. Pero wag mo namang ihalo ng ihalo ang yung mga karelasyon. Huwag kang kung magmahal ng ano, baka mahilo ka, hindi mo alam kung sino sa kanila yung mga. Pagkatapos nun, tanggalin na natin sa apoy at idadagdag natin ang iba pang sangkap tulad ng ating sili at saka parsley. Pero buti pa yung sili, laging hinahanap-hanap. Ako kasi di na hinahanap, nakalimutan na nila ako. Pero ayos lang yun. Wala lang, trip lang. Imot lang habang nagluluto. Ayan, ihalo lang natin na maayos yung ating ginawang sausawan. At ilagay natin sa isang lalagyan at itatabi natin para mamaya ay meron na tayong pangsawsawan sa ating ilulutong hipon. Ayan. Marami po yung ginawa natin pero sabi nila mas marami, mas maganda. At ang gagawin natin sa hipon na to ay papakuluan lang natin. Kaya magpapakulo tayo ng tubig at pag kumulo na ay ibablanch lang natin yung ating hipon. Kung sa English, sasabihin nila na just cook. Yan. So, mga 3 to 5 minutes lang tapos na. Kaya ito na po yung ating hipon. At sana po ay nagustuhan nyo yung ating hipon na niluto sa ngayon. At lagi lang tatandaan mga kahugot sa kusina that a good recipe is useless if without heart in cooking. Maraming salamat po sa panunood hanggang sa susunod muli. God bless!